Kasabay ng pagpapatupad ay Executive Order 26 o ang pagbabawa sa paninigarilyo sa mga pampublikong lugar ang mas pinalakas na Ordinance Number 2014-007 na naglalayong gawing smoke-free ang siyudad San Fernando. Kung ano ang kanilang plano, alamin natin sa report ni Justin Sayo. Sa ilalim ng Executive Order Number 26 na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Mayo, mahigpit na ipinagbabawal ang paninigarilyo sa loob at labas ng pampubliko at pribadong ospital, eskwelahan, terminal, palengke, mga hagdan at elevator, mga kainan at mga pampublikong sasakyan. Mahigpit ding ipinagbabawal ang pagbebenta ng sigarilyo sa mga menor de edad. Nasa 500 hanggang 10,000 pisong penalty ang parusa sa mga lalabag sa naturang kautusan. Kaya simula sa susunod na buwan, kanila raw paiigtingin ang pagpapatupad ng ordinansa ng syudad na naglalayong gawing smoke-free ang San Fernando, ang Ordinance Number 2014-007. Katunayan, nakipagpulong na nitong Martes ng umaga, September 5, ang Rural Health Unit ng syudad sa mga business establishments na nagbebenta ng sigarilyo sa publiko. Lalo na ang mga nasa 100-meter radius mula sa isang pampublikong lugar gaya ng eskwelahan. For those who are selling within the 100-meter radius, we are giving them 1 month of grace period on disposing their commodity, whether giving them back to the distributor or putting them away. It's up to them, but they need to dispose it within a month's time. Bukod dito, tatanggalin din daw ang mga promotional materials at advertisement ng sigarilyo at iba pang tobacco product. If they will not remove them by themselves, we will remove them ourselves. So, syempre po, pag kami ang nagtanggal, baka po may masira. So, kayo na po mismo magtanggal. No, may penalty din po yun. Once that we see that's part of promotion, pag kami ang pumunta at nagtanggal, tatanggalin na namin, may penalty pa sila. Sa ganitong paraan daw, maiiwas at mapoproteksyonan ng publiko lalo na sa banta sa kalusugan ng tinatawag na second-hand smoke. Dito rin daw posibleng magsimula ang pagtigil sa paninigarilyo ng mga taga-syudad San Fernando. Tiniyak din itungol na hindi maaapektuhan ang industriya ng sigarilyo sa hakbang na ito. For City of San Fernando, hindi pa rin naman po natin dinideclare na smoke-free City of San Fernando unlike other areas such as Bataan, Balanga. But for now, we still have designated smoking areas, but of course, they should abide dun sa mga prescribed location and prescribed size of the smoking areas. Ang City Health Office ang mangunguna sa Smoke-Free Task Force ng syudad. Kasama ang Local Business Licensing Permit Department, Sanitary Inspectors ng syudad, City Environment and Natural Resources Office at Peace and Order Safety Committee ng CSFP. Lahat daw ng paglabag ay magkakaroon ng multa, kabilang na ang pagkakakulong at pagkakansela ng business permit. Kasama sa pagbabelita si Justine Sayo, ako si Iran Kiambao para sa Metro Central Luzon News.